عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganayon na pupumangin tanu si Allah taufiqan tanu niyan amabaloy tanu amang tao at dito pupugana sa iyong kaya agaman tanu agama Islam. Naguristiyan tanu niyan sa kapag-ikhlas, nagumampiya ang kapanian sa dalun abatan si ikyasong inunta na pagdidintan man tanus wallah pagdidintan suwagaman tanu agama Islam agiyuto iyaya maana na kabintarima agiyong pagwagalimog tanong ang mga bibya giyain na nalayon na kang binayikuloy si umanga pamakasan umapaguloy amaw duwakan uli na mapaguloy abandingan akan agiyong kali at buwa ang kabintarima si Gulbog agiyas umanga ulama na ayanin ang kalilit ang absulatiran si umanga kitabiran igira ang turutorniran na ayat kumpaunaw na niran na iyong puto ang kapringira si umanga kinatan. Abiyas Ahmad bin Hanbal rahimahullah nakatawan tanu as sa kanyan na isa sa kanyan umala imam sa iyong kaya ayaw mga niyan na iyang paginumuasin o paginumuan o agaman ng agama Islam na nasa kanyan na biyak ang patapulurabot initritigyan sa iyong kaya ayaw mga niyan na kapanian. Umanisang kitanong na dito nung kubatiya o anto na ay mapipikir ng pagtanong. Dito nung kubatiya o anto na ay mapininiya ng pagtanong kung kiyasumiyan saya. Kung pangaya ayang kiyasumiyan saya na siya bayan niya ng supuniyan. Uli na ayang kiyasumiyan saya na aduna rapol siya. Uli na ayang kiyasumiyan saya na kagiyasupuniyan na sumiyong siya. Naman silang maka tuna. Na ayam prepare ang tano na sulian tano amapya sa sumiyong tano saya na pantagpo saya mga nanyan na puguna din tano sa agama tano agama Islam sa sukasukat tano ng si Allah subhanahu wa ta'ala. Kami ang moto na giyong kaya kibabatug tano sa kaya dunia na uman isar kita no na padayan tanu din sigit sa giyong kaya kapatay. Din nasa kataw buwa baranyawa malagi disan subinatang sumangajin sumangatao inunta na sigit silang sa giyong kanan na yung mga nandiyan na kapatay tawad din sa makatindig suwaya mga nandiyan na pagpil. Naginan mga oripin Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala na yami aluinian waja'at sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta min mutaqin. Ay mana ini na sabun-sabun narada na tibu Allah abagat talimu martanu agiyang kutu akabir tukapatay. Agiyang kaya sakrat na madagal sukyap makna isi mga ulama. Na isa na inip maknay rano na siran inabot sa giyong kutuwa sakran. Giyong kutuwa kapag keberut utaw sa giyong kutuwa masa kapag talimumaw o kapatay. Agiyanan na benar. Dalika ma kunta min muta'id. Agiyanan man atibu Allah sukupulaw daniwanan. Dilibu daniwanan. Kaya makna ini o pangakapag-isitan o uli na bumag-isitan o na kubaya kamatay. Ayaw ko iskul ka na. Una. Ano ito sabab na igirakuan na? Sabab sa giyong kutuwa o manisar kita no. Kadiniyan masisigurado anto na ikaw tundesan sa giyong kutuwa o riyan kaya mga nadiyan na kamatay niya.
Mangawari Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayami alwinian inna man iqtaraba as-sa'a an yadhhara mautul faj'a atau inna min iqtirab as-sa'a an yadhhara mautul faj'a. Ay makna niyan na mataan apediday sa kiyama karani bangkit nagyang koto akap gempayag o kapatay abundanan kita lembasi ko mga tao. Berkiran dengan surprise si mga tao. Ay mana na igida nasusiringan ta alalayon ta pati pembentan lalayon ta sa sagadan sang putuwa darpayan na ayaw ko mitakaw na ayaw ko minibalitar ka namya wafat ko nagyang putuwa siringan. Ayaw ko na muna nabubakan to kaw igida nasusala ka or ka nasaka ayaw mana din na berkat luto minitakaw agyang putuwa kaya to kawin ko. Mangawari Allah giyang kaya aya maana niyan na kapke-surprise har kita nuwa giyang kaya kapatay na ayat na pinakamapiya na dalayon tanu makaprereparado sa gerbang amapiya kadita no katawano anto na ay kung desan si kukapugin tanu dita no katawano anto na ay maana niyan na kupantagan rakatano kapatay ino mga day si kakupantag iya kapatay sang putuwa mapiya o antawa kasi kadin kupantag isang putuwa kapatay aayon na din kang gulbagan na iyong putuwa kang beradisa na sumasaw mga sasagin amya wapat amaka sisipa kaya amya nitkinan na ayakap ketari maun o pamikiran tanah marata ang iyong putuwa kaya patay niya. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala na ayakaturuyan alladhi khalaqa al-mawta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ay mana ini nasu Allah na inadniyan agiyong putuwa kapatay agusukaw yaguyag liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ito pengian rekanuana no antawa ay penggulbukar rekanu sa mga bibiya sa mga bibiya ay makana niyan na gulbang nagyang kayo mawari penuh Allah akapun ganati tanusang kaya dunia na aya kailangan na oman ni may laing ka apupetay si kumanga taon na pupaka ko akaw sa ndewan. Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayami alwinian kafa bil mawti wa'idha ay mana namiya katiyo kung pagkain nagpuro na ka sa ndewan ng iyong kutuwa kapatay miya katiyo ko pagluto ino to nakagiyang katawan ka ang iyong kutuwa gulaw lang yan kung pagkatarang bisa yan sang kutuwa kumurian sabab ko kaya panutulaw ng Quran na gusto kaya panutulaw ng hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagkurangan na kamay si kung ginawang ka, igida sa kang ibubalayan na apiya sununuwa na dibid. Na mga nagkasagarapot, na malumiyang agawin na kapagiti ka po sa kukay niya. Ayaw kung mapunigan ka na kaya at na sumiyulog ka, kung di inagpapakaya ayaw mga na nasa lakawagarapot na kiyatag kong sa kawan. Kung mo nila po sa nervous na namiyak ka dun na ayaw mga na niyan na agisagiti isang kutuwa po sa iyan. Na aya kailangan na andun ikapakat, andun ikapkilayak ako pagarin ka kumakat, na aya kailangan raka nagyang kuto, aya maana niyan, nakapagakuang kaon sa tuma, at ikabun na ng sukiyaw na ipulan, na igira aya kailayang kaon, na mapiyay kapatay, aya kailayang kaon, na mapiyay agiyang kuto, agiyang kusanong, hindi ka mamunimang ginawang ka. Ino mga day, kaya yung kusang rakan na bedentar agiyong koto apagariakan amiyaw na sa agiyong kanan makapatay. O mani, isang kita no na dito pagpabilian na ginawa dyan. Sabab sa giyang kaya pakarabong agiyang kaya, fitna sa giyang kaya masatano. At tanto din kumiya ka labo-labo na di ka papambarado sa mga tao. Amal mo na magtulugiran sa kutuwa fitna. Anto na ay gulong. Agiyang kanan a fitna, amin tatalam ba din sa giyang kaya masatan.
Ayah bulung yan na inipakandor kita no Nabi sallallahu alaihi wasallam badiru bil a'mali fitanan kakita'il laylil mudlima. Ay mana na panaguntamang kano at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa gilubog ang mapiyang si kumasa ang matatagupano sa kanan ang mala at iwa. Mala aragon, mala afitna. Kagi ayat niya pangasay berataon o Rasulullah sa giyang kanan afitna ang malibutang kadatardanan at tigil. So pinakamalibutang o kanuduwi ang giyang kanan amin tatalong berkano ang kamatay. Ito no bagay berataw Rasulullah. Ato na isabot. Ayat sabot. Ayat sabot. Ayat mana niya nakya bakay berataw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam nakagiya kumasumasa akita lembar tano so fitna adita no din mapakapisim kaya sumapi ang sumarata. Igira gulo iya. Abiyan ni kapigila yang asang ketua syekh akan dilibut dengan kaul. Jadi ka din nga tawan ino mapiyan ni mantawa kamarata. Ha? Udi gira ayam ana nen anda din ka din gubernur. Adi nga di pangapuapan. Oy. Adi nga din bapa kapsim kaya ang ketua kakaptan ka. Oy, tama sa di nga makompleto ang ketua kapten kaul. Adi ka din matandu. Ugi na kay tirain. Watawa kapaslay na ada tarangan agiyang kaya kapakatataling umarkit ano agiyang kaya mala afitna aya buntalian kading mapakapisim kaya sumapaya ang sumarata naginan na aya bulumanan na umani isar ketano na pagbilibag tano sa bilibag ka mga pipiya sumanga ulama Nabiya kayo beratiran agiyang kanan akapatay sa datar ubas. Asuti ko na kaureng na pala di siwit siyang kutwa. Ay mana diyan nakini diyan umas akapaginumang kaur. Tuman ka. Na aya bidiro Allah subhanahu wa ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Emana kasulamu aberan yawa, lamu anatawa kiaman sukan sanyawa. Emana niyan na sumanga pangayaman, kiaman sukan sanyawa. Sumanga tao kiaman sukan sanyawa. Sumanga jin kiaman sukan sanyawa. Oy. So mga malaika palayad din ang kiyaman sukan sa niyawa na palayad din ang kulataam sa puto ang kamatay. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Naginan din sumasa agit tuman rakano o mga balasiyo amya pasadiyo kung asa kapakatalikuman niyo sa alungan amorin. Paman zuhziha anin nar nasa din sa tao kapakaligas ng kanan anara ka jahannam fakad faz sabi na agiyan ng timya kapas. Ay mga nini, mga luksami, mga pagriyabi, ayaw siya dito kapakaapas na sumapakaapas sa alungan ng orin. Di nga tatang ka sa ginawang ka. Ayaw mga naniyan na madakal, amya pasadugasan ka iya dunia. Ayaw mga naniyan na ubal ka kaya tarot o pesang kutuwa kapakaapas. Taman sa di ka makaapas sa alungan ng orin, ada ka makapas sa dito ka makapas. Na aya ka makapas sa dito ka makapas. Alam mo, ikisuat mo kandan tano Rabbul Alamin. Na kung bilbugan tano, agina di kisa mo panon. Alam mo, aya maanan yan na ikirarangit. Raktan mo Allah, na isipat tano ng siya ko mga ginawan tano. Agina di ka parulya tano sa biyang tanan at dito ka makapas. Wamal hayatud dunia illa mata'ul ghurur. Ada si ukapagintaw sa giyong kaya niya wa dunia enunta na palayad na ng kabigunan. Palayad na ng patambangan. Mga ulit na Allah ay maana na dita no aya yung ulaw-ulaan. Ang
Agiyang kaya di tanong ni ikatidintan mi sa agiyang kaya kakatay. Agi ayah pidiror kita noon Nabi sallallahu alaihi wasallam aksiru min dhikri haddabin naddad. Ay mana ini napakandok ilan niyo sukatatan min niyo sa agiyang kanang nakapatay. So Umar bin Abdul Aziz rahimahullah nasa kami ang tiyan na ayah betadami na pesimpi kami si kumangak kagagawi na ayah diya may gilibagan na giyong kutua diya may ikatidit na dumi sa giyong kutua ayah maana diyan nakapatay. Mga uripun Allah isapat namiyalo yung Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na diyan manaya man lam yanta'id bil mauti pala wa'ida lahu sa din sa tao adin yan kuwan sa doon sukapatay na din na buon makapangdo. Din na buon makapangdo. Ay mana nabiyan niya ay mana diyan na nagkapamanutulang ka sa giyang kotoa kapatay. Ugayin na gupun giyang kotoa tao na diskan niya nung kusa tuma sang kotoa kapapatay na ay mana niya na din na buon niya bubuhay sa tuma. Ada penggunaan yan pinakamapia at kuwan sa tuma na sukapatay. Kakainod ko, nakagiyang keong kusanian agiyang koto adikan di kapamintaw. Ayakap keong kusinianom, nagketangkat sa ginawang ka. Agiyang koto amyawakan, nadadun apadiyan sa giyang koto akakandabuyan sa koto akuburian. Ahuwa fil jannah, aw ang pinna. Ino mga naitaos kaniyan ko surga, o ang tawa ka taos iko na nakajaran na. Nasaka, na makakuha ka ro sa tuma, na makapanggalibog ka sa galibog kamapya, ang iya sabab sa saka, na di ka kusiguran ko ginawag ka, o katago ka sa giyong kotoa mapya, o di na sika katago sa giyong kotoa naraka, o Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ay kapapatay, na isa pa na inibitu sa iyo Allah na musibah. Isa inibitu sa iyo Allah na musibah. Faasabatkum musibatul maut. Ay mana niya nakisugat rakano na nagiyang kotoa kapatay. Ay mana niya napalayatan siyang din kisugat. Oy, malagi disuwata, malataw, miyalukas, miyakatuwa, kusakit, kusakit. Napalayat na nan ay mana niya nakisugat at kapatay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam kasi kumasa adin yan ikasakaratal maut na ayaw ko bitiru yan na la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Ay mga nini na deasimbaan na inuntabusu Allah amataan ang sumapatay na pumasa din sa kanan ng kabalog. Mataan na miya kalala limu Allah si kumanga tao akiyapan tagal sa kanyan nakapatay na makatatanod sa kanyan pa. Dumabri. Oy, api apan biya kasagit ko kabrin na may. Oy, tatod na yamana niya na swerte agiyang kotwa tao ang kasagit sa kapatay. At aman sa kiyawapat yan, nagkisabutian agiyang kotwa la ilaha illallah. Iyang kaya mga oripan na wala yamana niya na kapakasabut tano. Naditano ay kapkumpabilian. Iba tano bagagiraw. Yamay kaputaya ko doon na yamana niya na di kapalis ako la ilaha illallah. Mata na kanabulang wataw na ayamana niya na kisabutiananan. Amata na sabu sa panggulubog, sa gulubog ka mga pipiyan na sirang ayamana niya na makasabutin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Miyelay niyo sututulan ko Fir'aun la'anatullahi alay. Agam iyo gawapat sa kaniyan dun. Agilang ko lubukiran agiyang koto miyakalala abagiw. Miyakalala aig. Naya pitiro yan na al-yawm amantu billah. Imanto din na ano nga na di ko Fir'aun na berat yayana kan suwallah. Naya niyan din kisibutin ko la ilaha illallah na peklo Jibril. Subhanallah. Ay mga nini na taman sa di tanong layaman amang ginawa tanong ay kung kisibutin tanong ko la ilaha illallah. Nakanabulang wataw na kisibutian na nan. Pira-pira imiyawa pa tayo din na ay kisibutian. Na sumibubugang niya na burang diri yan. Oy, ayan na kisabutihan na ando madaya ay mga nan yan.
nakapakagayamang o kapugito niyan sa kayan niya. So mga barangay yan, ayat na pisabutian, mga watakulay naging kayawala yakan na umaniwali na. Ito din pisabutian, mga watakulay na so tamo kaganda na, mga ini na umaniw sa aman sa tiyapan tagal na kapatay na subilbog yan, nakalalayaman yan na ayan yan din na mana yan na di magbilbog. Sabi sa kalalayaman nakabilbog ka, kasi kung mas account, luwa pa ka, nagiinan din niya mana yan na isang dengan takaw Allah subhanahu wa ta'ala. Bukod sa ka, ayan, liyayaman ka, kudila ka, nakapanasbit, ayan, liyayaman ka, kudilabang ka, nagyong ko to, adim ka, ikatidip ka ng isip, wallah, na mau masumasa, ayan mana niya na makaumar ka, sumala kalmod, na ayan din pang kuhurian sa koto, bilubog ka, nagyong ko to, mapia. Agis ka na, yalayang, nagyong ko to, bilubog ka, sa bilubog ka, mapia. Bukod sa ka, ayan, layaman ako, nakapamaganda, ayan, layaman ka, kudila ka, nakasinta, ayan, layaman ka, kudila ka, nakadumparasa, nagdupa kaya, amay mabuha makaumar ka, sumala kalmod, nagyong tubulas na. Mamurid ng Allah, mga nini na palay ang tanunin ipupulagoy yan ang iyang kaya kapatay na mata na din na bata no sa ukit akatupalagoy. Kul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mga nini na naturuang kakiran niya Muhammad amataan aso kapatay ang iyon ang supupulagoy yun na buniyog na ng tubulang. Buniyog na ng kubulang. Apiyan niya kaparagaragat ka. Apiyan niya yamanan niya na kasong kasagay ang mga paniderpa. Sa bulawiyan ng agiyang puto ang kapatay. Tabang ka din kaya yamanan niya nagtubulang. Pera-pera ikiya masaat tanuron kung mga tuwa na yung tanong. Pera-pera ikiya masaat tanuron kung mga siringan tanong. Pera-pera ikiya na yung tanuron kung mga ginawa yung tanong. Aino siran minagaragat kapiyan ako yun din ang umas siran kapal nagisan yun kaya mga ingat tanong na rawirang mismi at uso kapatay. Ando-do na miyaloyangan saya. Isa aabot si isa Madina. Amia titi sa kanya si isa Madina. Oy. Nakagiyamin bakasyon. Nadinian umor o kapantag yung kapatay si isa Madina. Nagito ako ito, kiyang bakasyon yan, biya sa rin si idin kiyang palitan yun. Kapatay. Nagiyanan, sakita nung, nadita nung katawan, nung anto na ay mapagpulo ulat ang mapita. Wama tadri nafsum mada taksibu gada, wama tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Mana, nadita nung katawan, kung anto na ay mapagpulo ulat ang mapita. Away, naguditan o katawan, uadlitan o kurangon, kaya makana niyan na kapatay. Naginan, na anto na yung mga faida, kagkubaloy tanong, uli na anto na yung mga rarad, agiyong koto, di tanong ikatidintan may isang koto ang kapatay. Anto na yung rarad yun. Agiya kaya kapiyaw agamat ang agama Islam na uman ipagbilabang ang nakako mga pipiyagalabang asupan ng agamat ano at nararaniyan sa kaya dunia kaya malang nasisa ano man na mauri kaya panganiro ay nalo yung mga ulama agiyang kutwa al-khawfu minal ma'siyah iyang kutwa di ka tinintan mi isang kutwa kapatay na ayam niya kanyang araraniyan na diyang koto ayam mana niya na kitaguwang ka sa kalak o kapakapagbilbog ka sa marahan. Kitaguwang ka sa kawan o kapakapagbilbog ka sa marahan. Oy, hirasa ka na uman din na kanadiman ka sa kapatay apitay kamis na kisababan o to sa kapakabunang gila ka o kapakapagbilbog ka sa marahan. Panginiw, ang mata ko, di makapraran. Nanaya mga kaya na kaya sa sakit, nagiging kaya puso ka. So isa ko mga salaf na aya Pedro yan na man akthara dhikra al-maut ukrima bi thalathatin. Sabi sa tao, apakanda kalaniyan, sukatatan miniyan, kung kapatay,
na ipsika sa kauro na giyang kaya talo. Aganayang ta'jilun tawba. Makapaggugan sa kaniyan kung kapakatuban niya. Oy. Isaw to ipsika sa kauro ginawa niyan kung kapakapagdakalan niyan kung katatagmin niyan sa kutwa kapatay. Kaya aganayang kaya mana na ta'jilun tawba. Mapagagaan niyan ang iyang kutwa kaptubatan niyan sa kutwa mga dusa niyan. Ikadua, nagyang kutwa makakaptig na iyan sa puso yan. Patig na sa puso yan. Ikadua, nawala siya itong ibada. Nagugyang kuto, ayaw na niyan na makapagkasakasak kung kapakapaggalubog yan sa sibasip Allah subhanahu wa ta'ala. Waman nasya al-maut, ukiba bithalathatin. Sanin sa tao ang lipatan niyan so kapatay na ipinismin ko po wala agiyang ayatalo. Taswifun tawba. Mapangguwamay niya ng kuto ang kakakatuban niya. Kaya kailangan sa mga tao pwede niyan guwamay sa matuban. Ha? Kaya kasi mga nurot. Ha? Ano ito sabab? Matay ako panamatay. Sabab sa iyang kuto akadalang kuto akatatagpilihan sa kuto akapatay, hindi niya dinumay ng kuto akaptuban niya. Oy. Watarkur rida, nagukibag yan ang iyang kuto akasusuan. Apiyaan ko na nilimun wala na di masusuan. Di nilupitik na ang iyang kuto pusuyan. Watakasulu bil ibada. Iyang kuto ataw akya lipatan niyan so kapatay na aya ikatalo ipinismin ng wala na iyang kuto ang bukalit sa kanyan kung ang bilubog siya magyan. Lagi na panayasan din masusugod sa mga kong mga tao. Angay na to, pagbaga na rin tanong ang isa tao, aayat na kapsubay ang akat na may kapakat kulurang naibigan. Ano ito sabab? Nasabab sa iyang kuto akanilipatin niyan sa iyang kuto kapatay. Nagubuhin sa ka, nalalayo katatanunan sumapatay, nauman mo masuwag to na sibuyan ako kami nag-iilas nakakakap sibuyan. Sa mga sahaba, ridwanullahi alayhi, nasabab sa giyang kuto ang katatanunan sa kuto ang kapatay, ay gira itindigiran sa sambayan, nagpita ko sa mga ginawa na nag-iilas nakakakap sibuyan. Oy, iilas na, ay manalin nakakakapsibuyan. Ano ito sabab? Nasabab sa giyang kuto ang mala, ang giyang kuto ang katatanumiran sa kuto ang kapatay. Ay katalo, ararat, katatanumi, o di na di katilintanumi si kung kapapatay, na ar-ragbatu fi ta'ati wal ibadat. Bakala, sumiga di ka makapangungulutan, ang giyang kuto ang kapangbilano ka kasi musimba, watazudu minal khair na bukala agiyo ko to akapagbilibok na sa bilibok ka mapya. Oy, bukala agiyo ko to akapagbilibok na sa bilibok ka mapya. Ayay ka man na kathratu dhikril maut yattaridu kathiran min amradil qulub. Sumabakan ka pala kung katatadumi kung kapatay na magpagkada iya na giyang kuto ang kadaklan o paniyakin o mga puso. Ito na yung mga paniyakin o puso ang katawan niyo. Ano? Apangatipo, kalaban, apangasi, karit, kadungki, lamo sakit o puso, na magpagkada iya. Eh mga nilina, biya katong talong pa sa bulong, abulong agiyang kaya sakit o puso, asabi nyo niya sakit, pakai sa mga doktor na nila na ikabulungan. Okay. Ako na rin na mato na ka-doktor, abulira ka sa bulong sa kanumi. Na 3 times sa dito. Oh. Ha? Didin do? Burn didin na mato na ka-doktor. Asabi yung mga saidigan, resita yang sa bulong sa kasig. Adin na bibigay niya mga. Ugay na suwago matanong ang Islam. Nasasakti pa na bulong na kaya bulungan nilo to lang. Ato na ibulong yan. Nagya ko to ang kapagkakala o
ukatatadumin si ukapatay asigid kawis. Kita gawis sa kotoa kubur. Sigid gawis sa giya kotoa kapatay agubirid ko. Oy, gubirid ko. Laginan na aya ikalima agukuha ko laguna nagiyang kotoa min asbab husnil al-khatima. Bisa babang pananan sa mapia agiyang kotoa agukusapa. Oy, waya ka kasi kamatay kumapya napakandi na lang sa katatadumisi ko kapatay. Oy, nagyang basta kataduman kalalayon sa kapatay nagyang kaya miano'y tanong ang mga kawain, miano'y tanong ang mga rarad na palayad na nan ay ang pagkanian na naprirad si kung katataduming ka sa kutuwa kapatay. Ato na kasabapan uli na ato na mga gilibag kasabapan sa pagkadakal nagyang kutuwa katataduming sa kutuwa kapatay. Ang meron nagyang kutuwa siya at kubur. Oy, sa mga ulama namot kapaksirat. Sa mga ulama namiyagay na yung siran sa kadaglakiran at sa mga may naligiran ko pa kayo sa kapamisita sa uba. O sigo kubur. Oy, gina ni magul na katiro ami ano. Oh, ugay na kailangan na biyagi mo kapsibiding kasi ko kubur pilay ka. Kailangan pagkakuha kaun sa doon, agi-ayam yan sa hadith na suru al-kubur fa-innaha tudhakirukum al-akhirah. Bumisita ka to sa iyong mga kubur, agi-pagkatan man yung sa alam-alam mawari. Ayay kadua, kasama pa nun na musyahadatul muhtadirin wa hum yu'anuna sakratal maut wa talqinumum ash-shahada. Mana ini naikira adin tinudan napigilay ka. Igira adin tinudan ameleka napigilay ka. Agugiyang po to aki pendido no to kapakasyahadat yan. Ang ino to nakagigira pilay ko to na putang kaninin si ko ginawang asigid ko no. Oy. Ayay katlo nagyan po to tagsilon lamuan. Pinakaminus na ulinga gugugo ubaw ng mga nerpa napiyagi po kaya nagawa na adun manaki abreng. Ano na ikita ko siya ginawa ka? At namiyawa ka. Oy, nagkita naman nakagiyang ko to kapapatay. Audi, nagiyang ko to ayaman niyan na tilawatil Quran wala siyama al-ayat allati tudhakkiru bil maut wa sakratihi. Giyang ko to kapumbatiya ka sa Quran, bata mo dilabaw agiyang ko to mga ayat ayam ya alwirun agiyang ko to kapapatay agiyang ko to kasakaratal maut. Nauman ka ng mabatiya Huwa'y kullu nafsin da'ikatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah. Nating kading gede-gede agiyang puto aya makna na makna agiyang puto aya mapagkadakal agiyang puto di kadikan tidin bisang puto kapatay. Mawari pun wallah da'akunaan yan amapya kumamakin ng inong tanagiyang kanan na Quran. Matanda wa din da'akunaan na inong gulong. Abaya ka, buluman ka ginawa ka pumamakin ng kasukura siya din at ipamimikiran ang puto ang mapapadal mo. So kapamamakin sa music, na so Imam Ibnul Qayyim rahimahullah na ayami aluin yan. Na so atigiyan so kapamamakin sa music na taroto pagkupatay niyan sa puso ka. Ato na yung kapkupatay niyan. Ato na yung kapkubunuan niyan. Batirag guminawa di. Aya kapkubunuan niyan. Takida ang puto ang katatadmi na simwa. Kada ang puto ang kapumamakin sa mga Biblia. Kada ang iyang puto ayaman na niya nakapumakin ng kasi ko Quran. Aya kusuayat. Aya mana? Aya na tinggal gede-gede na puto ang mga makna niya. Amerika Quran. Ang mga wata paningaliwan ang amiyang binawaro. Oy. Uli na mga wata paningaliwan kada pugol pumamakin. Ay man na isa niya miya kalala muskilatan sa diya kaya masa taliman to. So pa sabot si umiya makatuwa din na ayaw ko na miya buluan siya kaya kapag hindi din. Bubugot niya sa sige ng mga sa Facebook. Subhanallah. Ay man ni makita ng katanong tanto miya kakampan sa pagpulito sa kaya niya. Kaya no tal siya kita doon siyang pa sa idin adun ko lang.
70 ragul, 80 ragul. Nabiya pan misampay roso taon na kiya din sa bulan. Oy, gina ni kalilin. Oy, naginan. Mana dan bunga sa sababan sa kapakapundong latano kung katatadmitan o siko kapatay. Pwede pa na yung sababan nun, nagyang po ito al-iktharu min sima al-khutbah wal mawa'id. Isang nagkisababan nun sa para makadakal sa katatadmi ka o kapatay, kalalayong kapagpumamakinig sa mga wasyar. Nagumanga tuma. Oy, ayag irong pagusayin, nagyong ito ang kapagilungan ako. Okay, lalayo nito. Umano ko ito mga pamamakinig, nakatadman ka, so ay maano niyan na kapatay. Sa babro, na kagyo palayatan o siwit siyang kanan na kapatay, na adnam ya panutulsi o mga hadith, anto na ay buntal ang kapakabumbulag kuniyawa ang subudan. Anto na ay buntal ang kapakabumbulag kuniyawa ang subudan. So, Nabi sallallahu alaihi wasallam, si kung yanoy niyan si kung mga hadith na andun niya, mana niyan na kapag umar ka o kapatay at miyaw mo din sumasa kapag pumbuladiyan. Na iniropanan si kung mga hadith aya maana ng bida akapakapumpetad o mu'min ang usukagan. Bida na. Napamimikiran tanwaya, ino mga day, andi tanong ko po. Uman isa na di tanong na nan, katawan andi tanusan, katago. Aya pagkakayabun talian, nagyang utuwa ta'tihi malaikatul mautu fi suratin hasana. Ay mana na Nabi sallallahu alaihi wasallam na yami'aluniyan na innal 'abda al-mu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbal min al-akhirah nazala ilayhi minas sama. Manini na mataan na suuripan ang mapaparatian si Allah na amay kang gunatalian din dunia asyur niya na aluman amori na makaturungan sa mga malaika ang makapupuhon sa langit. Abidul wujuh, tanto din o mga puputi buntal ang mga malaika. Kaanna wujuhuhum asyams, datarnin o mga untaliran na datarnin o kasindo o alaman. Ma'ahum kafanum min nakfanil jannah, aaya aawinin niran akapan, aigupan niran ran akapan asidin makapupuon sigo surga. من حنوط الجنة حتى يجلس منه مد البصر. Napaguntod siran sa liyong kaya tumampar sa ulong. Saya siran paguntod. ثم يجيء ملك الموت. Orenian na makauma sa malakul maut. Natindigang kanya muli na utos nila. Malu ako miya ka dito. Okay. Orenian na makauma sa malakul maut. Nag-iskan niya ni Buwar ka sa niyawa. Na ayaw maana na nauntugan ka niyan sa giyang kaya purwa ulong ka. Na ato na iftiro niyan ka. Ya ayyatuhan nafsun tayyibah
Isami-amina ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ukhruji ila maghfiratin minallahi wa ridwan. Qala fatakhruju tasilu kama tasilul qatrah man fis saqa'i fayakhudha. Mana na andin ni kapakaw mo umalakal mo taon tudang kanian sa giyang kaya purmaulong ka na tiroon yan hey girik sa giyang kaya niyawa miya kapiya-piya. Masya Allah, niyawa miya kapiya-piya na liyaw ka dun sa giyang kutuwa rila abuon si kuwallah agu giyang kutuwa kasusuat yan na lumiyumang buo giyang kutuwa niyawa sabab sa giyang kutu aya maana niyan na nakiya didoon umalakal maut apakaliw niyan ang iyong kutuwa niyawa ang kutuwa tao ang mapaparate si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiti paganay aku sagadan si kumasa di kasyakaratal maut utaw apakatali ngumaon ang iyong kutuwa mga malaika amiyang makaputi-puti. Oy ay kadua na annahu ya'lamu annahu minal jannati qabla an yamut. Andudin din yan ikasyakaratal maut mag-andin rumadut naroon yan din katukawi o andes kaniyan pagkadarpa. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Na sumalaygat na pumanutul niyan raka. O saka nataw ka ko surga, nagtiroon niyan asaka nataw ka din si iko surga. So, Imam At-Tabari rahimahullah na ayapitiro yan na ya'lamu ayna huwa qabla al-maut. Sidin sang kutuwa ni kasyakaratal maut ang kutuwa tao ang mag-andin rumadut sa niyawa na katukawan niyan dun andes kaniyan din makapandarpa. Andes kaniyan makapandarpa. So Muhammad bin Ka'b rahimahullah na ayamyalo niyan na la yamutu ahadun minan nasi hatta ya'lama amin ahlil jannah huwa am ahlun nar. Emana na didin matay so isa kung mga tao taman sa diran katukawan o ino mga day tawsiran ko narakaw ang tawa ka tawsiran si kusurga. Naigira sa kana mu'min ka mapaparate ka si kuwallah Uy, malakay niya pasadsang kaya dunia, mapia sulang waping bilibot ka, na ayak kaya pusan rakapan na mapia, na di rakapan na mabilag suniyawang ka, na kaya to kawang ka din ataw kasi ko surga. Uy, ayay katulong, na yusallimu alayhi al-mawla wa malakul maut wa kulla malakin bayna as-samai wal ard. Emana niyan na isyumpay rakaw Allah ang kutuwa salam yan. Allahu Akbar. Igira asumiyati adata din maylay apagarita. Miyati adata din minbarat mo apagkububuya-buya anta anayo kata. Na miyaling so pagarin ka na miya kagiraw asampay nakarakan sang kutuwa ginawa iyakan so salamakan. Ay tama nakapto tapi ang ginawa ka. Ay do katatanuman ako niya bus. Ay do ko niya bis kalipati. Naida patakasun isu wallahi subiyam payar kasih ko salam. Oy. Idza arada Allah qabda ruhal mu'min uhiya ila malakil maut uqri'a minni salam fa idza jaa malakul maut yaqbid ruhahu qala rabbuka yuqri'uka salam. Igira aya kabayarkan aya kabaya wallah nagtingan niyan ang kutuan niyawa umiyarat niya na iwahin niyan. Pamana tiroon niyan kumalakal maut abot iya ang karakanong sumakapupuon rakan kasalam. Naudar ka pang mabilag sumiyawang ka na minisampay ka din nagyang kutuwa salam ang makapupuon si iku Allah. Faida jaa malakul maut na may kamakahumar ka din sumalakal maut akuun niyan suniyawa na tiroon umalakal maut asokad na naka naipsimpay niyan rakaso salam ang mga pupunon. Na andun ni kagdamasan umu'min akawafat na miyatangkad sa kanyan at tao si ito surga. Pamyabaludul
Amiyatir wallahu subhanahu wa ta'ala tahiyyatuhum yawma yulqawnahu salam. Napitiro yan, yawma yulqawna malakal maut laysa min mu'minin tuqbidu ruhahu illa sallam alayhi. Ay mana niyan na didin apretay a mu'min mapaparataya si ko Allah inunta na pakisampay ron o Allah subhanahu wa ta'ala agiyong ko to salam yan. Aya ikatulo na giyong ko to wa salamul malaikati ala al-abdi al-mu'min yakunu fi thalathati mawadi'. So kapsila mo mga malaika si kumyarataya sang ko to masa dinyan di kasakaratal maut na talwag tadiyan. Akap sila marka o malaika. Pagaliron na inda qabdi ruh fi dunya yusallimu alayhi malakul maut. So Dhahhak rahimahullah na ayam na alwinian na si isang kutuwa masa akatiman na malakal maut kuniyawang ka na isimpay niyan rakagiyong kutuwa salam. Ayay kadua na inda masailatihi fil qabr yusallimu alayhi munkar wa nakir. Na may man ka mataguka sa giyong kutuwa kubur ka upama na giyong kutuwa mapaparatiyaan na matagus ka niyan sa kutuwa kuburian na andidin ikapingisir ka o nakir agus munkar na isimpayran rakapman ang giyong kutuwa salam ang mga pupuon si ko Allah. Ayay katulo na inda ba'thihi fi yawmil qiyamah ay makna nasip man sa giyong kutuwa masa akapakaw matano sa alungan amori na sa mga malaikat apagilor ka sabab sa giyong kutuwa kapaparatiyan kasi iku Allah na ikisampay rakapman ang giyong kutuwa salam ang mga pupuon sa iku Allah. Mata na din apitit tamanan niyan ang masakaw kung masakaw may kaya din na pupakat taling umarka salam na palaya din mga pupuon sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa pataka na minisampay rakaso kalilintan na puun si iku Allah matagugap man si iku kubur ka na kisampay rakaso salam ang makapupuon si iku Allah makatindigdanok man sa anawan amori ado din nabutano kapag pasang inong tanagiyang kaya mga ginawat tano na usumiya pasag tano mapiyan na kisampay rakapman ang iyong kotowa kalilintan ay dapat yun umanisar kita no nagkulilintan no si iku Allah agiyan ang ibuntan akaw katay tano. Oy, kagiyan kaya kapatay na di magmapya kapatay na magpumangniyanan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede pa nabiyaloy akasakaw Allah sa giyang kotoataw amyarat yaya umasa akakuiron umalakal maut sa niyawa natuqbidu ruhal mu'min fi hariratin min hariril jannah fiha miskun wa dabairur rayhan. Maano niyan na maawid siran sa mga sutra. Ano yung sutra? Ha? Ano yung sutra? Rospenga, penga. Rambayong? Rambayong. Ano? Rambayong. Rambayong. Gadung? Rambayong. Rambayong? Rambayong. Oy. Na, ore niyan na pumanutul niran rakada ng kotoa kakakaditig ko. Andin ni kapakaw mo mga malaikat sa giyong kutuwa tao apuun niran sa niyawa nagtiroon niran rakada na didikukan. Didikukan. Okay. Na, ikapito, abuntalian na tunadi alayhi al-malaikatu bi ahsani asma'ihi allati kana yunadi biha fi dunya. Ay mana, nasunabi sallallahu alayhi wa sallam na isa niya panutulian na andidin aya maana niyan na kawafat o manusia na aya din na ipetulor ka o mga malaika nagiyong kuto amiya kapia-pia angaran na ini betul ka sa amiya kapia-pia angaran sa kaya dunia ino igira amin bubawat ka no betul sa mapia angaran betul ka no sa mapia ngaran nadigiyong kuto dito kubol sa ngaran dito ano niya Warilan wallah sa mga lokstan ubuan niyo. Oy, amya makadel mga ngaran. Ay ni bitukiran. Na ay amya aloy o mga fuqaha, amya kapia-pia angaran, nagyang mo to Abdullah, Abdurrahman. So mga ngaran wallah, amya makapia-pia ng angaran. Oy, na mga salungan mo rin, nagyan din itilor ka.
Oy, so ini betul ka mapi angaran sa kaya dunia naginan din itilor ka. Kabagaimana umani na way angaran ka na detaru di mapi ang maratay mana. Kabagaimana sumabigas angaran kana baruar mo mga panay kadiga. Oh, ira ko na tawa di sibis angaran. Oh, dawatigin mga panay kadina. Apa man ay pintugin angaran so kuna ba ko patugin na. Oh, nakabagaimana sumabigas sa ngaran. Kaso Rasulullah na ayam yaw na angaran niya na Ahmad. Namin bali suwaran niya na Muhammad. Na bon minisangkot. Baminisangkot. So kasabi sa ngaran. Ang mga panay nga doon. Oh, naginan. Kaya maano niyan na kung matubutubag mo sa ngaran. Kaso miya kapiya-piya. Ngaran kagiti itilor ka. Wayam ano niyan na mga malaika. Na andin ni katangan ng mga malaika si kung niyawang ka ay pumanikiran sa langit na andin ni kapakumayran ko sa lapis a langit na magagiraw din sa mga malaika, mga tao sa langit aanto na ada nagyang kaya miya kamot-amot api agora katano ang tulad ng kaya kubutan o miya kamot-amot asira katano ay ipurugaw na makumasiran sa giyong kuto pagunay ang lapis ipulangit na bumiraw sa mga malaika ang tawaanan na bumiraw sa maawid siyang kuto aniyawa agiyan ang si fulan awata ifulan na ayamiyaloy si mga kikutubul fukaha na ayamapi adita kay pagapili dukwata ka na subinsubpiw na nga amayan waya nga ni amayan na si Muhammad na ayad na apilibilian na si Muhammad. Oy. Na isa na nakalilipatan tanong. Oy. Amin buwata sumimbuwata na waya apilidunian na dumaog. Na nadumaog din. Kami nilingo adimya padigo pamilya. Dumaog. Na kailangan na pumubuwata ka na ayad na pangitugupilidun ka na subinso. Ngaran ka piyun. Narilan mo Allah sa mga lokstano apiasakan na nagumapagapilidun na si Soma kandi. Okay. Kasi duda-duda akan ayakan mapagapilidun. Lagi ito. Rilatan o Allah si Kuya Mananen na sabab pulitan o katawi sa giyong kutuwa mga kukuman ayam ananen na kukuman o agamatanwa agama Islam. Na amay ka makatali mo mas mga malaika mawid sa niyawa amapia nagumamot aniyawa umiyarat yaya na palalakaan ko mga malaika. So kaya mga nanyan na mga pamintuan siko langit na taman din sa makauma sa puro na may katuman ang makauma ko pagwitan nun o mga malaika na tiroong kiran wala ay mga nanyan na nakasuyin niyo din si iko tao agiyang kanan aniyawa kami ako aniyan din agiyang ko to kasusukatan nandun niya mga niyan nakikasuyin sa oniyawa amapya aniyawa amiya pa sa dumanggo lumubong agiyang ko to ipilabong na makauma agiyang ko to apagpangingisi isang kanan ako mura na aya pagaya ipagisa iyan naman rabbuk antaw ay kanda na ka nasabab sa giyang kuto agilubog ka mapya amiya pasar ka sa giyang kaya dunia tas kaniyan din imatao ko kapag imbestigarar ka sang kanan na kumurta na panumbag niya no to man rabbuk antaw ay kanda na ka man nabiyuk antaw ay siugur ka naguan to na ay ayamanan niyan na kitab ka agiyan so Quran na ayamanan niyan na may kamapasad kairan mangingisya na andid ni kapasad ito nagyong kuto gulubog ka amapya na pasilin sa ayamanan niyan na mama amiya ka tay-tay mama miya ka sinde-sinde buntal mama apiya kang baruka wallahu subhanahu wa ta'ala na ayaw buwa petero niyan raka nasakan manatigan sugulubog ka amapya imanto nasakan din ipangguwar diyar ka sa magpukya-piyang kasang kayan niya na anto na imaptiro umumin anto na imaptiro umiyarat yaya kumasa katataguyan sang kanan ako murian
Amya ilay niyan sugal bukyan amapya. Na ayaw mo mapiro yan. Nana, ubog pakatin dividend sa ano nga namore. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ino to. Nakagiyam niya ilay niyan din sa kuder paan yan sa ibo surga. Naayad na kabuyayan, namuman subangkit, kami atangkad sa ginawa niyan, ayam ana niyan, nataos kanyan sa ibo surga. Mangorip no Allah, waan tanwanan sa malaat mo. Waan tanwanan sa malaan diwan. Nagpamanganin tanusi ko Allah subhanahu wa ta'ala, ayat na kapantagan na katanwa kapatay, nagiyong kutuwa miya kapia-pia, kapatay. Ipuundin iman to, napakandik lang ka so katatadmin ka ko kapatay. Ipuundin iman to, napakagunggunin ka, yung kutuwa kaptubatan kasi kung mga bilbog ka, ayam mga ganyan, na miya nariribat ako na kailangan na matawad ka ng sipo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayag na kapuspusan ang mapanggulawla o mapiya i'amal nagyang uto ayok tabu fi diwani ahli jannah. Kaya surat ibn Allah sungaran yan sipo surga. Nandun niya kisurat kaon na miya tangkad na tao ka ko surga. Ilan yuman ay tama nakatupi ang ginawang ka. Igira mi ako maso, ina ko pamumulon so di manin so sa purpose. Nakapilangan ng mga katayang majesta do purpose manangayay maratian. Oh. Lagi no kana ipi berat kapiu. Oh. Igira mi leng ka minit awag ka. Apangaratasin ka kami ang luminous o purpose na pwede ka ko kaya parubay. Natanto ka ko, kumaya-baya, tiga niya sigurado pa na talawin mo yung lima. Oh, naida pataka sa surga. Ayaman na naroon minisurat sumaran ka, kaya parubang ka, tao kasi ko surga. Nasuka ba sa tanong kagiyat, faman zuhzi'a anin nari wa udkhila al-jannah, faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Andid na kay kapakalidas ka kunara ka jahannam. Nasabi sa benar din na miya parolin ka agiyang kutuwa kapakapas. Nada penggunaan yan mapiya kapakapas ada kapusan yan amudin na bol kasindit. Naso kapakapas sa surga. Oy. Nakina ba siya kapakapas sa ngaya dunia ako pa kaya malo ka pa din isindi. Niya kapas ako na di ko bukat ako siya gilibog. Oh, tabi ako kuan, niya makapas. Oy. Makapas ka na makaiinga sa kapan. At tiga di matataro to kaya pakapas sa kanay yung di ako makasunod siya. Gilibog. Na makasunod ka man sa gilibog. Nang ginawa man ubog ka diri ito. Dig na. Nataro di ka titigin na ugay na matago ka sa surga. Nangayama na niyan na kaya ang kusa niyan so lango no kapakapas. Kaya kami atang kagas ka na liga kesiksa. Oreno lang na ini sumpat man o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa koto di ka panutulas ang koto mga tao ayama na niyan na nakmuan wallah sa niyawa amya maratiya na ayak man na ini sumpaton o Rasulullah na ini rupa yang kuman agiyang koto mga tao mga beradusa mga kafir o anton apman ibuntan akapagataling umang o mga malaika. Unaan, udetanusan kau saya dahil nagyatano din ang namialoy Allah alam sumusa alaihi salatu wassalam ini isiun anton na ay kiyagdamang kasi ko kapatay anton na ay kiyagdamang kasi ko sakaratal maut na ayam ya pero na datar de na tigyan o papanok. Datar na tigyan o yamanan niya na papanok matatangan agyang uto di imangarni pelumitan niya sa kuban. Oy, may sabut niya to. Ay mga nini nagyuti kiniropaan ng umusa. So sabay si mga salap ayam niya alwiran nasuatigyan susakaratal maut na ayaropaan niyan na dataratigyan o satiman akayo o satiman asapak apiyotol sa giyong kuto akayo niyan
amiraraksyon ng kuto agaran sangyan. Piya kasulit sa giyang kaya bakarang utaw, nagyam ito. Nagyam ikinirupaan niran sa giyang kuto kasakit, agiyang kuto kapatay. Kaya bagay si siya, ino, apia sumiyarat yan na pagkasagit siya. At ino, apia sumapatay, miyamarat yan, pagkasagit siya. Sumanga nabi, na miyagay no kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagyang kuto, ay amiyaturuin na la ilaha illallah innal mawta na sakarat. Ay maana niyan, naswatigian so kapatay, nakabribig naman. O ay kabribig siya din na tanto so tao. Na ino to sumanga nabi na pagkasabit sila ro agiti kinarupaan niran sa kuto kapatay. Ay maana niyan, napalaya din pagkagidam sa masakit akapatay sa mga tao. Oy. Na sa mga ulama na ayam bialwiran na duwa. Sa mga nabi na ino masakit ang kuto akya paka gidamiran sa kapatay kagya mialwi din asiran ipinakamala ayam ananin na putupungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua mialoy aapya sumya marate na pagkasagad siran sa kuto masakit ang kapatay kagya dito ni kiprila ang kiran ng Allah sa kuto adusera. Oy, igira sumyarat niya na mapiya kakuwiro no Allah sa ayam kakuwiro no malakal maut sa niwa na pagkasagin din sang kuto masakit na kapatay na ayam din na berdeluto na mapiya agiyong kuto kapatay niyan na apiya pang masakit nagitud ni kibrila no Allah sa giyong kuto dusa niyan na sukman sudah parate nagitud ni kapsiksa no Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat na makauma sa imo kuburihan na mas masakit akapalagdam yan at yung kuto niyarat kaya. Sukman so tao amilalalim misungkilid mikapir kung kapigintaw niyan sang kaya dunia nagudatubat na ayam mabuntal ang agbuiron wallah sa niyawa na ayam paganay amialoy nagyang kuto akatir wallah walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujubahum wa adbarahum wa dhuqu adhab alharim. Ay maana nasidin sang kuto masa akakuwafat agiyang kuto mga tao amitungkir do paratiyaya na sumanga malaika na pembentolan niran ang kuto ang dalaga. Na usong mga talit biniran na ay mga nalina di na ipamantolan ko mga malaika. Na isa penggulaulaan tanong igira di sekaratal maut igira apetay supetay na ayad na pinakamapiya nagyang kuto kaktilkinaw katani talkin ayat talkin na bersarap ayat bersamran yan ang kuto ayat ipendidong on na sula ilaha illallah na ayat mapiya na sumilili bitaw na disiran din pong bibitiyaray kapagkatano-tanong ikanad supetay udi oya pakasalian na sabab pukyanan sa kanag na amay ka di siya karatal maut na ay mana yan na kinid kaniya sa miya katano-tano ba kanag oy agi sa na ako ay maana niyan na niya katinod ka oy na pure din amay tubo man giyan nakatiro na makataon na kaya dingilan yan na kaya sambungan yan api amay to na ino igira asok kawapat na wanak bibitiray na awat-awatan niyo. Oy, kaman di pagkasaran ni sa giyong kuto akipen di daw nun sang kuto la ilaha illallah. Nagyang kaya mana niyan narakatan nalit akapamang ni sarilaw. Ame kaya mana niyan na magandin romadut sa niyawa na ayaw di kang gugura-guraw. Arila ayaw kong kadin. Oy, nakiribat ang kuto ay mana niyan nakapagkasabutaw. Na amay man ay mana niyan ayaw kaya mapya na igira mabubugar ama pipi aginawa niyan tapos nang ikaw din siya rila nagito waduku adab al-hariq nagyang kuto ay maana niyan na kapindibang iron o mga malaika
Nagiyutod ni kapag itamiron Allah sa giyong kutuwa kasiksaan na malay padis. Sigo mga hadith na ayam yaloy na tibo Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abd al-kafir giyong kutuwa orepan akafir udi na baradusa na amay kang gunatan yan din na giyong kaya dunia asur niya na anungan amawri na aya pagkaumaon ang mga malaika na giyong kutuwa mga malaika adidin abayran sungkaan usuban wallah amiyang makarangirangit ang mga malaika. Napiling ka dito. Oy. Sawadul wujuh ma'ahumul masuh. Ay mga na miyang maka itumi buntal ang mga tao. Oy. Miyang maka itumi buntal ang mga malaika. Nagiti kilay o tao abaradusa si pumasa din yan ikasakaratan mo. Ang mga pupuon siya si punaraka na unto na niram ko man kupusan ko pangilay-layan agad na oren yan na makaw masumalakul maut aunto dang kaniyan si kuwayam anan yan na ulong ka kaino supit aya yakay ka no supit ay ginapitay din na giyo mata niyan nagkakalig sa puro na sa mga puti na sa mga itom agiya sumalakal maut na si kaniyan unto di sa giyo kaya purwa ulong ka. Natiroon malakal maut ayyatuhan nafsul khabitha. Hey niya wa amiyakar sirsik. Naliyo ka dun si pumarsik ini kararangi ito Allah subhanahu wa ta'ala. Na patakarraka fi jasadihi fayantazi'uha kama yantazi'u sufudul kathiru sya'b. Ay mana na ayam na buntal akapuiron umalakal maut sa niyawa na ayam ana niya na teka takawan niya nung gumamit. Oy, gender niya. Oy, kanabo datar umiarat niya adi niya nung di ipaninayan. Kaubang akasakiti sa ayam ana niya na tanto masakit. Nagiyang ko to ataw abaradu siya na may kagawapat na teka takawan nung umalakal maut. Oy. Igira abang abu pag injection niya kung kasarong na pagaginaw ka mo doktora paninay nga rahan ka masakit. O naay dapat ka amay kasulin so niyawang ka na ay din ang bilagan sa giyong kutuwa berde na ka tanto pan masakit ka gender nun umalay ka. Naginan sa mga tao ayam anan yan na mga bulado siya. Ikadua kinirupaan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na la tuftahu lahu abwab as-sama. Diro na palakaan sa mga pamintuan sa langit. Oy. Natigo Rasul sallallahu alaihi wasallam Amerika witan o mga malaikat apuon sa naraka suniyawa o barado siya sa langit na makaumasiran sang kutwa paganay apay taw niyan na pagagiraw din sa mga malaika aanto na ada nagiyang kaiyamiya kadudu at piyubera katano. Natiroon umaawit siyang kutwa niyawa agiyanan din suayam anan yan niyawa ifulan awata ifulan otok man ay mga nanin ayad na itilor ka na sudin sumiya karata-rata anaran oy nana ay mga na may kadito kalakaan na pakikasoy Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya dunia. Ay katulong natubashiruhul malaikatu bima yasu'uhu. Ay mga ini na pagipulutulid no Allah si mga malaika agiyong koto kaya parata-rata ka. Sa din sa kaya parata-rata o tao na punutulid no ay mga nanyan na mga malaika. Napitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam aida kana ar-rajulu as-su' amay tigyan ayat tigyan abetad umama amarata ipaparangayan natiroon niyan na ukhruji ayyatuha an-nafsul khabitha kanat fil jasadil khabitha ay mananiyan na liyo ka din aniyawa amiya ka duddu ay mananiyan na miya ka resirsik aniyawa amaka pupuon ko marsik abadan na liyo ka din sa giyang koto ambarata wa ubashiri bihamimin wa ghasakin na aya penutulun ra ka mga malaikat na giyang koto apoy aya hamim
Gianganan pagkalo sa naraka ahamin Quran ahamin nana ayamanan niya pagakuyaw na kaso apoy na sa pitumanan akayaw niyan nagyuto. Apoy yan si ko naraka jahannam kapiya katuman taman wallah so apoy sa naraka na aya inibturun na hamim. Subman so gasak kabati ayon din sa Quran gianganan na gasak na ayaman na gasak na sumatenggaw na pakatenggaw napakapatuman ng so katenggaw niya napadapanan sa diipaniksa oy mangno makikayawan ayaman na nagyan ka na nagasak na miya katenggaw-tenggawanan natapangin niyo man gida miya masaka sa ay sa miya katenggaw-tenggaw nakapatenga di gali makasigundo na miya luwisa ka oy naad na matenggaw apakasiksa naad na apoya pakasiksa adin na matenggaw apakasiksa naadin na matenggaw apakapiya ginawang kaon naging na ni penutulan ra kao mga malaika penutulun ta malaika si mga tao ang mga baradusa aya mana na nagyong kutua kasakit ang kutua isiksa kirano Allah subhanahu wa ta'ala. Turunya na thumma yu'raju biha ila as-sama. Uriyan niya nagyong kutua niya wa amarsik na ipamanikiran sa langit na pala yuftahu laha na sumanga tao sa langit na dinan-dinanan palakaan. Payuqalu man hada tirunira na antawaanan na tiruon umawid sa niyawa apulan ay manan yan nagiyanan si pulan na tiroon paman o mga tao si mga malaika maasayin sang kanan alangit ala marhaban bin nafsil khabith kanat fil jasadil khabith ay manan yan diyam yanan pagkaing umaan diyam yanan pagkatarosan agiyang kanan aniyawa amarsik apun si kubadan amarsik irji'i ila damimatin napakandudaniwanan sa marata فإنها لا تفتح لك أبواب السماء adiya bidin na palakaan rakanian sa mga pamintuan sang kaya langit na fayursilu biha sama thumma tasiru ila al-qabr na ayaman ini nawetaniran sa giyang kaya lupa na tabuuniram paman sa giyang koto kubur o tao abaradusa na amay kagiyang koto tao abaradusa na makaumaw so nakir ang sumungkang apag-isianiran na ayabudi niya di matero na ha la adali ay mana ini na gumiraw sa mga manakir ang sumungkar aman rabbuk antaway tuhan ka na budi na pagkabibil-bibil ka matao-tao at pagkagirawa diya ka na ng katawan naisa yan rakapman naman nabiyo antaway nabing ka na pagkagiraw man nabiyo ka ng katawan na makagiraw man anto na ikita ba ini toron rakano na makagiraw man nabiyo ka ng katawan sa amya panutulsi ko sa buhay ko mga hadith diya kan masisigurado umano ba yung antawa ka mabagra hadith na amay ka di makasumbag agiyong ko to ayam ananin na sumbag na bentulan o ayam ananin na mungkar na migilid sa taman sa kepusan sang kaya lupa nakuha ni ranong paman na isya ni ranong paman na dit man makasumbag na bentulan ni ranong paman na uri ano to na makaumaw na giyong ko to sa kataw amama kapag ginawa ang tawa ka natigil na sakang man sugilabag ka amya pasad ka sang kaya dunia aaya rupa nagyang ko to mama na de puguna niya na pinakapangit de puguna niya na pinaka marsigi buntan marsigi lawas marsigi badan marsigi kaadin apa ko markaro sa alungan amore oy napag-isiyan ka man antawa ka na matiro yan ito masumbag ka niyan na makagiraw sa tao aubabudi din nagpakatindig sa alungan amore. Ino to, nakagiyam niya panutulir ka niyan din, agiyang ko to kadar paan niyan sa alungan amore, aaya din kadar paan niyan, namin isurat mambu ang araniyan sa agiyang ko to narakajahan na. Subhanallah. Na,
Giyang kaya maure penuh Allah subhanahu wa ta'ala kibabatugutan usang kaya dunia na giyang kaya kapatay na gudug abatan usihi kapalawiyan. Si kung kakitagutan sa alungan amore, kakitagutan sang kanan ang mga kumurtano na dudug abatan usanpan. Mialay o Nabi sallallahu alayhi wa sallam aayabuan dulugur ka na tanong. Oy, paganeron na so. Mga loloto. Mga matoron. Mga loloto. So mga panganay ka o so mga didisat ka so pamilyang ka. Yun ang dulugar ka. Kamay ka dua. So tamok ka. Kapagaya so mapiatrap ka na di kong panumarorang. O, kumangilubuan na ambulans arka munisipyo. Asatan ururan na ka di si ikumin. Sa nga taragya na Hilux. Adi mo balik ko ba so mga loloto ka basi ka prorara sa motor uduan ay Hilux. Tinadimya ko alungan. Oy, napuno mo yan na truck. Narong kon prorara ko pa makakaptiragi. No pa maka din palalag kay na awi din nila ng motor. Duyung nga katatagon ra ka. Na ay ikatuluan dulugur ka na sukaman ka. Oy, napagandud ang motor dua. So tamok ka gusto mga loloto ka kadip man mabaraw ubasiran ro pa napetelbo. Apian ni kap kubuwi nga ko amilian ka. Naipalabong ka na sa kabu, di ka niya nung pamunutan. Ay pinakaminos, naupang ako mama, ayam niya wafat na sububay na mugupon lumubong. Okay, naubaraw pa na paliga. Di. Kala ka. Apian ni matang apian ni kap kubuwi ay niyan na di ba karaw? At hindi niya palabong ako niya panawiyaw-wiyaw. Okay. Uli na, so tamok ka. Ayan na mala, pagirnon na, so mga tunganay ka. Diri niya ilang, sa kamilyon na, nagawag ko na palabangan. Bukan niya, ang bugi-bugi na. Okay. Na so Ali radiyallahu anhu. Subhanallah. So Ali radiyallahu anhu, ay na, isas kanya kung mga amiril mu'minin, na sumiulad sa kanya si kumakbara. Ay makbara na sudar pa, palabangan. Na ayat pitiro yan, malakhabaru indakum. Anto na itutulan na kanusan. Ayat o rin yan itiruan na sumanga tao sa gotoa kubur. Anto na atigini masusua iyosan. Na urian yan na pitiro o Ali, atigin manay, inna amwalakum kad kusimat. Ay mana ini na mataan man na sumanga tamok yun na miyang bugi-bugi. Oy. Wa inna buyutakum kad sukkinat. Sumanat tigiyan sumanga walay niyo na kaya bulingan din. Wa inna zawjatikum kad zuwijat. Sumanat tigiyan sumanga karuman niyo na miya pamangaruman. Oy. Ini sumpatong kumano Ali upama bu at tigiran kag gugugiran. Ando to gugugaw mga tao sa kubur. Ama ka petirosiran na ayat na petero uniran na pre para dukan udel sa miya kapia-pia ari para dito. Ino to, nakagiya, kama mas aniran din na giyang koto akulaw layran sang koto akuburiran, ako giyang koto akulaw layran sa alungan kamaurin. Na upama ko kapaluto, na ito na ipinakamapiano. Dahil mataron, aman, sumiyari sa Quran ang ito na ipinakamapiano to. Super, Nako na, testing ang tanong. Hindi na, pinaka-lalayon na ipkuloy. Kalaksi ko Allah. Patazawadu fa inna khayra zadi taqwa. Ay mana, na preparadu ano sa miya kapia-pia ari paradu. Na aya pinakamapia ari paradu na so kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino yuti kuloy. Ay sama pakialo yuto, na andit ni katagur ka o kalaksi ko Allah, napagunot lang sa mapi agalabok. Ino to, nakagi ayaman na kumbutuin sa kalaksi ko Allah, kung sabo edu ko kaya ano yun, ng mga ulama, nagiyanan, na so kalaksi ko Allah, na mapanggalabok ka so lang, wa mapi agalabok. Na miya kasuldun so galabok ka mapia, miya kasuldun so kasubar, miya kasuldun so kasiduka, namun, agi agalabok ko to ha, mapia, ini syukur kau tu Allah subhanahu wa ta'ala, ini syukur kau Nabi sallallahu alaihi wasallam.
nang kebeloy kanian akerending kanian sang kutua kapakatong ginebok ka samarata. Sama nuto na syamil. Sama nuto na rangkom. Agiyang kuto ayam ana niyan na ginebok akalaksi wallahu subhanahu wa ta'ala. Suwallah na ayam niya iniyan. Natigin man iya hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Ay mana na amay ka makatali mo maso, makatali mo mako isar ka no so kapatay natunay magtiro yan. Qala rabbi irji'un. Kadnang po na ubo ko Ito to, nakagiya, kaya to kawan yan din ang buto ka, kudir pa niya. Isag na lang sa pagunay ami pesindit mga tao. Okay, ino sa maniya na mga gugugurit tanong, nasag isap gugugurit tanong, bilibok amapian na dito nung diin. Bilibokan. Okay, kaugupun ranga makatali mo masumala kalmaut, apinutul niyang ranga sa kudir pa ka sa alungan na mauri. Nawad na minibugag ka gilibok amapi ada ka mang gilibok na mapindingan kanan aya Allah na mubong ubuto kakasun. Hoy. La'alli a'mal salihan fima tarak. Kasigu-sigurado na kung gilibok na ka so gilibok amapi minibugag ka. Hoy. Na giyan gaya meranaw, hawak na ba meranaw? Giyan gaya mga tao. Hoy, ang nagirang itanaw, ito na meranaw buri. Oh. Hoy, ya saya mana dia na sumanga tao na pwede din sa dibibiyatan nila na liyang uto at tigtan o kami at taswif. Kanggumay. O, kanggumay. Nayakap pagkatalo diyan na may kaya maana niya na miyang asup e itarkalian din sukap ko din tao. Igira, kusa kita tawa ya. Bala ron, igira ayam maana niyan na grabe yung uto sakit yan. Abad ako nila po, guminira ko na doktora ya. Ako pa kayo, natalo-talo mong gawin na niyatewasan. Niyatay ka din. Nagpagagirawan daw, mga wata, kaganduri ka. O bumiisa daw yung kaya. So at tingin, so kakaganduri, na ipagandun dua. Umor. So mga ulama, para kasagutan tanong, kaya ipagandun dua umor. Na ayaw man nakapagalan di umor na kanabog kasumpati ang oto aja nakamapakasan. O, na ayaw kapagalan din yan na kitabuan sa baraka so kapkugintaw ka. Kitabuan sa baraka so kapkugintaw ka. Igira katatabuan sa baraka so kapkugintaw ka na ayaw na mapunggalabok ka na palayad. Mapya. Palayad na mapya. Naginan, ay mana na nang bilibok tano sa bilibok amapya. Lang katawan tano bilibok amapya na kun naman namar tano imang bilibok tano. Mapadit tano sa giyong koto kisurat so ngaran yan si sa surga. Oy, kamakaw matano sa alungan amori na ato na'y matunggulaw lah na ginan sumasa akapungo mo Allah subhanahu wa ta'ala. Na din na bangkasan kapagabawi. Din na bangkasan ayamanan niyan na kapagakasoy. So Allah na ayam niya niyan siya suratul haq. Kudi yung kalipat. Na fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqul